Anyway, nagpapasalamat tayo kay Governor Susan Yap. Napakabait, napaka inang tulong niya sa amin mula noon hanggang ngayon. Thank you so much, Governor Susan. Alam niyo naman siguro, matagal na akong doktor, 27 years, matagal niyo na nakikita. Puro medical mission na lang po ako eh, almost 27 years. Sa tagal na panahon na doktor ako, lalo na sa mga may hirap, ang dami ko na nakitang pasyente na may sakit, malala, natulungan ko, napahaba ang buhay, pero syempre marami rin ang namamatay. Sa tagal na pagtingin ko sa pasyente, alam nyo, meron akong sikreto na medyo mahirap para sa akin. Pag nakikita ko yung mukha ng pasyente, natatansya ko na yung haba ng buhay niya o ikli ng buhay niya. Kanina lang may lumapit sa akin isang batang malnourished bandarito. Yung bata, kung ang timbang dapat 20 pounds siya, siguro 10 pounds lang, kalahati lang. So, nung nakita ko yung bata galing ospital, nakikita ko na kung ano mangyayari eh. Kung saan pupunta yung ganong kaliit, ganong kapayat, ganong kahinang bata. Kaya, Doc Lisa, ito naman mo. Bawal ako magbigay. Anyway, yun po, may lumapit sa akin dyan, may bukol. May lumapit sa akin kanina, may stroke. So, alam ko na anong mangyayari. Ang goal ko lang po, hindi ako makakatulog sa gabi pag alam ko yung bata na baka may mangyari in 1 year, 2 years, tamaan ang pulmon niya, mawala na. Kaya talagang gagawin ko lahat para mabuhay siya kahit maubos pa magano dala ko, maubos lahat. Ganun lagi yung gawain ko, paulit na paulit. Pati sa Facebook, paulit na paulit. Si Mami, gusto ko mahaba, maraming birthday. Kasi paano ko mapapahaba ang buhay ninyo, buhay ng mga magulang ninyo? Siyempre, magkano na ba ang kaya ko, di ba? Kaya nung lumapit si Mayor ISKO Moreno sa akin, sabi niya, Doc, samahan mo lang ako, mabibigay mo lahat ng tulong na gusto mo. Ilang milyon-milyon kailangan nila, magagawa mo yan. Si Mayor ISKO, Vice Mayor pa lang siya, 20 liver transplant operation ang nagawa niya. 2 million bawat isa. Ang halaga, 20 patients na pa-opera niya, Vice Mayor pa lang siya. Hindi niya binabalita. Kaya lumaki yung pangarap ko, kaya kahit gano'ng kahirap, gagawin ko kasi hindi ako makakatulog pag alam kong pwede may mangyari doon sa bata o kung sino lalapit sa akin eh. Yun ang parang curse ko eh. Curse ang tawag ko doon eh. C-U-R-S-E. Na kailangan ko tumulong kasi kami maayos naman kami. Kaya po tayo tumatakbo. Yun lang ang dahilan. Sigurado ako mapapahaba ko ang buhay nyo. Last 10 years, paano? Libreng gamot sa high blood, libreng gamot sa diabetes. Libreng operasyon, murang-mura lang ang operasyon. Thyroid operation, 20,000 lang. Tapos na, libreng laboratory test para malaman kung may sakit. Lahat yan wala tayo. Kaya ang dami lang namamatay na pasyente. Pag lumalapit sa akin, alam ko, tagilid na to. After 1 year, wala na, namatay na. Paano? Walang pagkukunan ng dialysis, pag-opera, gamot sa cancer, gamot sa stroke, pinabayaan, di ba? COVID, hindi na din sa hospital, namatay na lang. Ang daming ganyang pangyayari. Alam niyo naman, di ba? So, yun lang po talagang dahilan bakit tayo tatakbo. Last na lang, sinabi ng mayor kanina eh, may kaibigan kaming mayor eh, sa Pura. Sabi niya, Doc, asawa ko, pediatrician, nakapalaw ako sa'yo. Alam ko yung hangarin mo sa tao. Sabi niya, kung puso lang at puso, panalo ka na. Kaya lang, iba ang laban sa politika, hindi puso. Pera ang laban dito. Tsaka lakas, pero wala akong paki sa pera. Lalaban tayo kahit anong mangyari. Kasi alam kong maganda hangarin natin. Hindi tayo atras, nadyan ang Diyos, bahala ang Diyos sa atin. Gagawin natin lahat kasi ayaw natin umikli ang buhay niyo. At merong Pilipinong mamatay na hindi naman dapat mamatay. Salamat po. Thank you so much. Gobernadora Susan Yap! Opo po. Ay, magandang gabi, Tarlac. Ha? Okay pa? Ngayon wala nang curfew. Nasa labas kayo, ah. Matagal na itong hindi natin nagagawa.
Pero itong araw na to, dalawang, marami tayong okasyon. Pangalawang araw ng ating Tanlahi Festival, gayon din Women's Month. So, lahat sa mga kababaihan natin po ngayon, aming Women's Month po sa inyong lahat. Ingat lagi. At siyempre, pinalad tayo at binisita tayo ng mga panauhin natin ngayong araw. Siyempre, maraming-marami sa ating Secretary Darcy Cristiones na maraming itinulong dito sa Tarlac. Hindi lang yung mga lupain na pinamigay, gayon din ang mga tulay na ipinagawa sa iba't ibang bayan, si Brother John Cristiones. Ang ating kaibigan mula po sa Marawi, mula po iba, ang napakasipag na si Tamira Guto. And of course, si Jopet Season. Alam niyo yung battle cry niya eh. Ha? At si Carl Balita. Si Carl Balita, merong review school yan dito. Ang dami niya ng mga nurse, midwife, doktor at lahat. Eh, narito sila ngayon lahat. At syempre, si Doc Willie Ong. No? Sa kanyang malambot na puso, ramdam niyo talaga na gusto niya magsilbi. Pero ang star of the night, di ba? Tatlong termino ang nagsilbi bilang konsehal ng Maynila, tatlong termino ang nagsilbi bilang vice mayor ng Manila, and one term na bilang mayor ngayon ay umaasam na magsilbi sa buong Pilipinas. Maraming mga accolades at nagtapos sa UP, JFK Kennedy School. Pero hindi yan importante kung hindi yung transformation po ng Manila. No? Kung ngayon, nabago niya. At ako nagulat na sa loob ng 3 taon, marami siyang nagawa. Maraming salamat po sa pagdalaw niyo dito sa Tarlac. And we wish you all the best. Wala pong iba. Pakinggan natin ang susunod na presidente, Mayor ISKO Moreno.